Tatlong kabahayan sa Bayambang, Pangasinan nasunog. Nag-aalerto si Claire Lacanilaw. May kita sa amateur video ang sunog na sumiklab sa tatlong kabahayan sa Barangay Bacnono, Bayambang, Pangasinan. Tumagal ng 4 na oras ang sunog na umabot sa unang alarma. Wala namang nasaktan sa insidente. Mabilis naman po yung response time namin. Kaso nga lang, yung mga light materials po yung involved kaya madali pong nag-transfer sa kabilang bahay po. 8 pamilya o katumbas ng 13 individual ang apektado sa sunog. Pansamantala silang tumitira sa kanilang kamag-anak. Ang hinanap ko doon nung pagdating ko, hinanap ko yung tatay at ng pamangkin ko. Nagpapasalamat pa rin kami kay Lord dahil walang nasawi. Pumutok na electrical wiring ang tinitingnang sanhi ng sunog. Inaalam pa ang kabuang danyo sa sunog. Kung luma na po yung mga linya ng kuryente, maaari po itong pagsimulan pag nag-overload po yung linya ng kuryente natin. Paalala din namin na dapat alam nyo rin po yung telephone number ng mga nearby fire station sa inyong mga lugar para kung sakali man po magkaroon po ng mga ganito, ay may tawag nyo po kaagad. Kasama si Ron Alister Taniedo, Claire Lacanilaw, Balitang Amyanan.